So, ayun na nga guys, no? I was still backtesting yung bago nating tool, yung Edge Finder. And then, may nakita ako dito. So, gusto ko lang pakita sa inyo how I use this tool. Maybe it's effective, maybe it's not. Again, I'm just backtesting, no? So, dito sa tool na to, it's from A1 Edge Finder Pro. Nakita natin dito na yung GBPAUD ay very bullish yung bias. Tapos, pag tinignan natin yung charts, yung GBPAUD, talagang uptrend siya. Ngayon, mukhang pababa yung last few days dito sa daily chart. So, tingnan natin kung anong nangyayari. And then, I'll tell you later kung I'll take that trade or not. So, dito sa A1 Edge Finder Pro, titingnan natin yung currency pair na yon. Okay. So, dito, kita natin yung retail sentiment ito sa part na to. This one explains kung bakit over the past few days, maybe bakit siya bumababa. 69% of the time short yung mga retail traders. But the economics and other fundamentals suggest that it's long. No? So, hanap tayo ngayon ng setup kung saan tayo pwedeng pumasok dito sa trade na to. Dito sa currency pair na to. And hanapin natin na saan tayo magbabayad. Okay? So, kita naman na uptrend to kasi merong higher high, nag-develop ng higher high dito sa daily charts. No? Sa daily chart, pag-drawing na ako ng Fibonacci from the recent low going to the recent high. Tapos, ma-mark natin yung mga levels of support and resistance. So, isa to. Tapos, ito. So, tatanggalin ko lang to para pagtanan na natin. Ay, sulit-pilit. Yan. Okay. So, ito yung common area kung saan pwede tayong pumentry. No? But what I wanted to show here, at least on the daily chart, is if I mark this levels, ayan. Okay. Tapos, tanggalin ko lang to si pin para may mark tayo ng ito yung 0.5. So, kita na it's still a level matching Fibonacci. Ngayon, kung hindi naman ako sa daily chart mag-trade. Baba tayo sa 4-hour chart. So, kita natin dito sa area na to, medyo nagko-consolidate. Kaya nagko-consolidate siya dyan. Kita rin natin na pag dito naman tayo nag-drawing ng Fibonacci, sure ako may level to. Ayun, kita-kita. So, we have a level here that hasn't reached that price yet. But this area of 78.6 or 78.6 is a level that is the reason kung bakit nagbabounce yung price din sa area. Okay. So, ngayon, kita natin na may dalawa tayong mark. Itong isang to yung para daily chart, ito yung para 4-hour chart. So, pwede na tayong mag-execute ng trade dito. Pero, bababa tayo sa 4-hour, sa 1-hour chart para makita natin. Ayun nga, po-consolidate dito sa area na to, yung price. That's a consolidation. So, ngayon, ano hinihintay natin? Pwede ako mag-setup na buy order dito sa area na to sa price na 1.96098 at ang kulay blue na linya. Or, pwede kong gawin is I wait na mag-break dito yung price, use break this area of resistance at mag-retest pataas. Right? So, pinakamaganda talaga is I wait for the break. Kasi that's the safest. Bakit?
Kasi if I don't wait for the break, at ang nangyari ay, nag-trade ako dito sa blue light na to, paano pag dumaos-dos pababa? Di risky, right? Pero, pag nag-trade ako after this break, ano mangyayari? Di, umakyat lang siya, and if it doesn't retest, that's fine. I won't lose my profit. Diba? So, that's one way of me utilizing the tool and combining it with the technical analysis and technical probabilities when I set up this trade. Okay. So, yun lang naman mga Kanoypi. Till my next video. Bye for now.